Guys, ito na ang daanan guys na mukhang magkalisod na tayo dito. Oh, tingnan nyo guys, oh, yung daanan. Maraming landslide. Oh, maraming landslide. Oh, sa kabila guys, makikita nyo, oh, Ina sa kabila ng kilid. bukid ng bundok ito guys, oh, sa kabila at Sa kabila ng sa kilid, oh, kita ito. mo, pangpang. Pangpang guys, oh. Oh, Pang. delikado guys. Mahuhulog ka dito. May tubig pa, tunaan ng kabaw. Oh, Diyan sa Oh. nahana. sa Parang tubo na yung oh, dito guys, binubutangan ng mga balas. Baklat. Ah, may linagay na itong balas. At ano bang pangalan nito guys, oh? Ala, Oh. nandito na tayo Oh, sa nandi- pita-pita. Nandito na tayo sa pita-pita. Nandito na tayo guys, oh, sa bukid na may mga pita-pita. Oh. So, tingnan nyo guys, oh. May bako pa ditong nakaupo, nakaupo. Kaya Oh. Guys, nandito guys, oh. Oh, yun. yeah, napay ito eh. Napay itoy. Oh guys, oh. Oh, mukhang oh, ang laki ng daanan guys, oh. Pangpang guys. Halina kayo guys, oh. Punta natin dito guys. Oh, din dito guys, oh. Yung dinadaanan namin guys, oh. Oh, Yung pangpang oh. bundok guys, oh. Oh. Ano guys, oh. pangpagaling kayo. Ang pangpang guys, oh. Ang lalim ng pangpang, hindi makikita yung tao. Oh, ina 10 kilometers. 10 kilometers ito guys, oh. Pangpang. Oh. Oh, yun ang 100 feet. dinadaanan namin guys, oh. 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 Oh, may ba naman ganawa may ulan. So, hop, hop. Yung sasakyan namin guys, umuuntol. Umuuntol yung sinasakyan namin, oh. Landslide. Oh. Dito na tayo. Oh, dito guys. Oh, ito ang dinadaan namin. So, okay lang guys kasi masaya naman ang biyahe namin. Oh, dito guys, oh. Oh, dito pangpang, oh. Oh, tingnan nyo guys. Oh, mahirap talagang nagkalisod-lisod po kami guys, eh. Yung dinadaanan namin, yun yung oh, may lugaw guys. Siminto guys. Ito ay tinatawag na road lugaw. Oh, road lugaw. Oh, yung daanan mukhang lugaw. Oh. May mga pita pa guys. Oh. Oh. I-fix na Pita-pita i-fix pa, na guys. maraw. Wala na yung kanang kontay lugaw maraw. Pita. May pita-pita. Oh. Puro lang pita. So wala na guys. Parang napa. Oh, dito. Itong daanan guys. Maraming blind curve dito. Oh, kailangan natin na dobling ingat at parang hindi tayo mapamangga. Oh, dito guys, oh. Yung mga tubig na ito guys, galing sa bundok. Oh, kahit hindi umuulan, may tubig ang daan. Oh, dito guys, oh. Patay na tayo. Oh. Ang lamig ng hangin. Ang lamig ng hangin guys, oh. Mukhang mabuting tingnan ang mga bukid dito guys. Gusto kayong aakyat ng bukid, sa kamera na lang natin ipatingin sa inyo. Hop. Ano yun? Ano yun? Hop. Nako, ano yun? Ako po'y nagugulat. Kasi po'y nakukuyawan ako. Guys, oh, tingnan nyo. Oh. Iba naman itong daanan guys. Oh. Oh. Another tumpag to guys. Another daan ito natutumpag guys. So sa kabila guys, makikita ninyo. So yun. Oh yun. Oh yun, dinadaanan namin. Oh.
makina. Wa naman siguro ipangtang dito.